Noong March 2025, nagsimula ang pagdiriwang ng ika-80 anibersaryo ng Mercury Drug. Pero nasabayan to ng kalungkutan dahil makalipas lang ang isang buwan ay nabalita naman ang pagpanaw ng pinakamamahal nitong presidente na si Vivian K. Ascona. Kaya bilang pagpupugay sa kanya at sa nangungunang drugstore chain sa bansa, yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Babalikan natin ang kasaysayan ng Mercury Drug at kung sino nga ba si Vivian K. Ascona. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Paki-click na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Nagsimula ang kwento ng Mercury Drug sa founder nito na si Mariano K. Bata pa lang ay malalaking hamon na ang hinarap ni Mariano sa buhay. Natigil siya sa pag-aaral dahil sa kakulangan ng pera at pagkawala ng mga magulang noong panahon ng mga Hapon. Sa kabila ng pagiging ulila ay naging matatag si Mariano at hinarap ang mga pagsubok sa buhay. Marami ang humanga sa kanya dahil sa kabila ng murang edad ay nakilala siya na masipag at may malasakit sa kapwa. Mga katangian na nagdala sa kanya ng tagumpay sa hinaharap. Bago pa man pumutok ang World War II ay nagtatrabaho na si Mariano sa Farmacia Central, isang kilalang butika sa Maynila na pag-aari ni Dr. Jose T. Hanqui. Si Dr. T. Hanqui ang unang naging doktor na Tsino sa bansa at ang una ring Tsinong doktor na na-appoint sa gobyerno. Nakilala siya dahil sa kanyang husay sa pagpigil ng mga epidemya gaya ng bubonic plague at cholera. Siya rin ang kauna-unahang medical director ng Chinese General Hospital. Ang karanasan ni Mariano sa Farmacia Central ang nagbigay sa kanya ng napakahalagang kaalaman tungkol sa mga gamot at ang kahalagahan nito sa kalusugan ng publiko. Pero sa kasamaang palad ay dumating ang gyera na sumira sa malaking parte ng Maynila kasama na ang butika na pinagtatrabahuan ni Mariano K. Bagamat natapos ang gyera noong 1945 ay nag-iwan to ng matinding pinsala sa bansa. Nagkaroon ng matinding kakulangan hindi lang sa pagkain kundi pati sa mga gamot na lubhang kailangan ng mga kababayan natin. Sobrang dalang lang dumating ang mga gamot at kung meron man ay napakamahal naman. Ito ang oportunidad na nakita ni Mariano K na noon ay may naipon na 100 piso na mukhang maliit lang ngayon pero nung panahon na yon ay malaki na rin ang halaga. Mga nasa 15,000 hanggang 20,000 pesos siguro yon sa pera natin ngayon. Gamit ang ipon ay bumili si Mariano ng isang bote ng sulfathiazole na noon ay itinuturing na miracle drug dahil ginagamit to para gamutin ang maraming klase ng impeksyon. Alam ni Mariano na marami sa mga kababayan niya ang hindi kayang bumili ng isang bote ng sulfathiazole. Kaya ang ginawa niya ay binenta niya to ng tingi o pa isa-isang tableta sa mga mahihirap na komunidad. At dito nagsimula ang buhay negosyante ni Mariano na simula nun ay nagtuloy-tuloy na sa pagbebenta ng mga tinging gamot gamit ang kariton sa mga kalye ng Bambang sa Maynila. Nakilala si Mariano K dahil sa kakaibang paraan niya ng pagtitinda ng patingi-tingi na malaking tulong nun para sa mga tao na walang pambili ng bultuhan na mga gamot. Pero ang talagang hinangaan ng mga tao sa kanya ay mas inuna niya ang kalidad at pagiging patas dahil kailanman ay hindi siya nagbenta ng expired o peking mga gamot na nung mga panahon na yon ay talamak na talamak sa merkado. Hindi nagtagal ay nakaipon si Mariano ng sapat na pera para magbukas ng sarili niyang butika. At noong March 1, 1945, binuksan niya ang unang tindahan ng Mercury Drug sa Bambang sa lungsod ng Maynila. Ano yung una nyong naiisip mga kasangkay kapag naririnig nyo yung pangalang Mercury? Siguro una nyong naiisip yung planeta o di kaya naman yung nakakalason na kemikal. Pero iba ang nasa isip ni Mariano K nang pinangalanan niya ang kanyang butika na Mercury Drug. Kinuha niya to sa Roman messenger god na si Mercury na katumbas ni Hermes sa Greek mythology. Ito ang napili niyang pangalan dahil gaya ni Mercury ay gusto niyang maging mensahero din ang butika niya ng mga mura pero di kalidad na gamot sa masa.
Isa pa ay kilala si Mercury sa bitbit nito na caduceus, yung may pakpak na tungkod na merong nakapulupot na 2 ahas. Ito ang malawakang ginagamit bilang simbolo ng medisina. Pero alam nyo ba mga kasangkay na hindi talaga to ang simbolo ng medisina? Sa Roman mythology, si Mercury ang diyos ng mga mangangalakal, minsahero, manlilinlang, manlalakbay at magandang kita sa negosyo. Wala siyang kinalaman sa medisina. Ang talagang ginagamit noon bilang simbolo ng medisina ay ang rod of Asclepius na meron lang isang ahas na nakapulupot at walang pakpak. Ito ang gamit ni Asclepius na diyos ng medisina sa Greek mythology. Pero dahil sa halos pagkakapareho ng caduceus at rod of Asclepius ay nagkaroon ng kalituhan sa paggamit sa dalawa. Ang US Army Medical Corps ang nagpasikat sa caduceus bilang simbolo ng medisina nang ginamit nila tong insignia noong 1902. Walang makapagsabi kung nagkamali lang ba sila o talagang sinadya nila to. At mula nga noon ay marami ng medical organization ang gumamit sa caduceus bilang simbolo nila lalo na sa Amerika. Pero marami pa rin ang mas gustong gamitin ang totoong simbolo ng medisina na rod of Asclepius. Pagdating naman sa Mercury drug, tingin ko ay tama lang ang ginamit ni Mariano dahil isa siyang negosyante at sakto sa butika niya ang caduceus na hindi lang sikat na simbolo ng medisina kundi simbolo din ng komersyo. Sa loob ng halos 2 dekada ay nanatiling isa lang ang tindahan ng Mercury drug. Pero hindi tumigil si Marianoque sa pagpapakilala ng mga makabagong paraan para pagsilbihan ang kanyang mga parokyano. Noong 1948 ay sinimulan niya ang delivery service ng Mercury drug na bagong konsepto lang noong mga panahon na yon. Noong 1952 ay mas pinahaba niya ang oras ng kanyang butika sa 17 oras kada araw at 7 araw sa isang linggo para gawin tong mas accessible sa mga Pilipino. Pero ang talagang bumago sa takbo ng kasaysayan ng Mercury drug ay noong 1963 nang inimbitahan sila ng Ayala Corporation na magbukas ng ikalawang branch sa noon ay sumisibol pa lang na Makati Business District. Dito ipinakilala ng Mercury drug ang konsepto ng self-service pharmacy kung saan pwede nang kumuha ang mga customer ng mga over-the-counter na gamot na hindi na kailangan ng tulong ng pharmacist. Ngayon ay karaniwan na itong nakikita sa mga sikat na pharmacy pero noon Mercury drug lang ang merong ganito sa Pilipinas. Noong 1965 naman binuksan ang ikatlong branch ng Mercury drug sa tapat ng Quiapo Church sa Maynila. Isa to sa naging sikat na landmark sa lugar lalo na yung malaki nitong outdoor LED screen na imposibleng hindi mo makita kapag napadaan ka ng Quiapo. Ito rin ang unang drugstore sa bansa na nag-operate ng 24/7 na sumisimbolo sa dedikasyon ng Mercury drug sa kanilang walang tigil na serbisyo. Nagpatuloy pa sa paglaki ang drug chain na noong 1976 ay pinasok na rin ang medical supplies nang binili nito ang Medical Center Drug Corporation. Ito rin ang nagbigay daan sa pag-expand ng Mercury drug sa labas ng Metro Manila. Noong 1981, binuksan ang malaki at makabagong warehouse ng Mercury drug. Nang sumunod na taon noong 1982 ay binuksan naman ang kasalukuyang head office ng kumpanya sa Bagong Bayan, Quezon City. Napuntahan ko na yung main office nila sa QC kasi nag-apply din ako dati sa kanila kaso di nga lang ako pinalad na matanggap. Sa paglipas ng mga taon ay nagpatuloy pa ang tagumpay ng Mercury drug hanggang sa ito na nga ang nangunang drugstore sa Pilipinas. At gaya ni Marianoque noon ay naging reputasyon na rin ng Mercury drug ang pagbebenta ng mga dekalidad na gamot. Nakilala to sa slogan na nakasisiguro, gamot ay laging bago dahil ito ang takbuhan ng mga tao na gustong makasigurado sa gamot na binibili nila. Gaya ko na lang na tuwing bumibili ng maintenance ng mga magulang ko ay sinisigurado ko na sa Mercury drug ako bibili. Marami namang butika sa amin pero mas kampante lang talaga ako sa Mercury drug. Kayo ba mga kasangkay? Parokyano rin ba kayo ng Mercury drug? Ano yung mga madalas nyong binibili rito? Paki-share naman sa comment section sa baba. Ipinanganak noong September 1, 1955 si Vivian K. Ascona ang panganay na anak ni Marianoque. Nakapagtapos siya bilang cum laude sa University of Santo Tomas sa kurso na Bachelor of Science in Pharmacy. Hindi gaya ng ibang anak ng negosyante na mataas agad na posisyon ang nakukuha sa kumpanya,
Nagsimula si Bibian noong 1977 bilang staff assistant sa Mercury Drug dahil ayaw niyang magkaroon siya ng special treatment. Ang paniniwala niya kasi ay kailangan niyang paghirapan ang kanyang posisyon sa kumpanya at makuha ang tiwala ng ama. Inaral niya ang iba't ibang aspeto ng negosyo nila gaya ng warehousing, distribution at merchandising. Gaya ng ibang normal na empleyado ay nagsipag siya hanggang sa na-promote bilang Assistant General Manager noong 1980 at General Manager noong 1984. Pinalitan niya ang ama bilang presidente nang magretiro to noong 1998. Kaya yung Mercury Drug na kilala natin noon pang late 1990s ay si Bibian na ang nagpapatakbo. Sa ilalim ng pamumuno niya, maraming ipinakilalang bago ang kumpanya gaya ng gamot padala kung saan pwedeng tumawag ang customer o kaya ay umorder online at i-pick up ang gamot kahit saang branch ng Mercury. Andyan din yung drive-thru service na kauna-unahan sa kasaysayan ng pharmacy retailing sa bansa. May pharmacy counseling kung saan tinutulungan nila ang mga customer na may mga katanungan sa gamot. Paglalagay ng Mercury TV na nagpapalabas ng iba't ibang impormasyon tungkol sa kalusugan. Pagtatayo ng gising 24 oras stores sa 100 lokasyon sa bansa at ang sikat na loyalty card program ng Mercury Drug na Suki Card. Sa ilalim ni Bibian, nagsimula ang mabilis na paglaki ng Mercury Drug na nagbigay daan sa pagkakabuo ng Mercury Drug Group of Companies. Maliban sa mga drugstore ay pinasok na rin ng Mercury Group ang cosmetics and toiletries, chemicals, agricultural, hospital and laboratory equipment supplies, real estate development, food production and distribution, plastics, at insurance agency. Sa sobrang laki na nga ng Mercury Group ay kasama si Bibian sa pinakamayayamang tao sa Pilipinas. Noong 2012, kinilala siya bilang top individual taxpayer sa bansa na nagbayad ng 131 million pesos sa income tax. Ayon sa Forbes, noong 2024, si Bibian K. Ascona at ang kanyang mga kapatid ang pang-14 na pinakamayaman sa bansa na may net worth na 1.7 billion US dollars o mahigit 96.4 billion pesos. Noong April 10, 2025 ay nag-post ang official Facebook page ng Mercury Drug tungkol sa pagpanaw ng kanilang pinakamamahal na presidente. Ayon sa post ay pumanaw si Bibian K. Ascona noong April 5, 2025. Sa comment section mababasa ang pagbuhos ng pakikiramay, pagmamahal at pasasalamat ng mga tao sa kanya, lalo na yung mga empleyado ng Mercury Drug. At bagamat bihira lang magpakita sa publiko at konti lang ang nakakakilala, hindi natin maikakaila ang naging impluwensya ni Bibian K. Ascona. Bilang presidente ng Mercury Drug sa loob ng mahigit 2 dekada ay marami siyang binago sa paraan ng pagbili ng gamot ng mga Pilipino. Ngayon ay Mercury Drug pa rin ang nangungunang drugstore sa Pilipinas. Hindi man ito ang pinakamalaki at pinakanauna, ito ang nananatiling pinakapinagkakatiwalaan pagdating sa mga gamot. Meron na tong mahigit 1,200 tindahan sa buong bansa at meron ding mahigit 15,000 empleyado. Mercurial nga pala ang tawag sa mga empleyado ng Mercury Drug. Ang logo ng kumpanya ay dinisenyo ni Alfredo Medinaceli Cabrera. Sa iconic na logo makikita si Mercury na may pakpak sa paa at dala ang caduceus. At alam nyo ba mga kasangkay na Mercury Drug din ang may-ari ng Tropical Hut at Fortune Bake Shop? Kaya nga kung mapapansin nyo dati na madalas na may katabing Mercury Drug ang mga branches ng Tropical Hut. Nagawan ko na pala ng video yan, pati na yung sikat na urban legend sa pagitan ng Mercury Drug at SM. Yung kwento kung bakit walang Mercury Drug sa loob ng SM. Yan yung unang video ko dito sa YouTube. At kung di ako nagkakamali, yung una ko ring video na nagkaroon ng 1 milyong views. Para sa mga interesado, ilalagay ko na lang yung link ng mga video na yan sa description sa baba. Dahil lumaki sa hirap, naging adhikain na ni Mariano K. ang tumulong sa mga kapuspalad na kababayan. Noong 1999 ay itinatag niya ang Mercury Drug Foundation na libreng namimigay ng serbisyong medikal at mga gamot sa pamamagitan ng mga programa gaya ng Operation Bigay Lunas at Bantay Kalusugan. Namimigay din ang foundation ng scholarship sa mga pharmacy students at nagbibigay ng award sa mga estudyante na nagpakita ng husay sa mathematics at science. Pumanaw si Mariano K. noong April 14, 2017 sa edad na 76.
ang sinimulan niya na mercury drug ay nananatiling pundasyon sa pangangalaga sa kalusugan ng mga Pilipino. At nagsimula to dahil sa paniniwala niya na ang pagkakaroon ng gamot ay isang karapatan at hindi pribilehiyo. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng mercury drug? Paki-share naman ng mga kwentong mercury drug ninyo sa comment section sa baba. Paki-click na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.